Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel, Bicolano Waraynon. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila. I-update ko lang po kayo sa aking mga plans. Ililibot ko rin po kayo sa aming munting resort dito sa Batangas. Tara, samahan niyo po ako. Pero bago tayo magsimula, huwag po sana natin kalimutang paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel. Tambayan ni Kakalixto. Ito po ang pangalan ng aming munting resort dito sa Batangas. Pwede nyo po kaming i-take sa mga number na yan. FB page po namin, Tambayan ni Kakalixto, para ma-update po kayo sa aming place at sa Bicolano Waraynon. Sa mga gustong mag-relax dyan guys, this is a perfect place para sa inyo. Mukhang maingay yung mother ko eh. Ito yung aming mga halaman. Ito yung aming munting kubo sa harapan. Dito, yung aming CCTV nakakabit. Hello ka naman dyan, magandang dilag. Paulit-ulit na yung video ko. Kailangan perfect na. Ayan. Ay, isa nga pala guys, itong kubo namin, pinaparent namin to. Pag hindi naman po kayo mag-overnight, 1.5 lang po ito sa 10 tao. Ayan, may mga nakalagay. For COVID protocol. Social dancing. Nabubulol tuloy ako. May alcohol. Oh, may alcohol. Siyempre bago kayo balik tayo uli. Dito sa harapan, meron ditong hugasan ng kamay. Ayan po. Alcohol. Wala akong may vlog na iba, kaya iba vlog ko to. Ay, ang ganda ng sesus. Nung umalis tayo, muntik mategi, no? Buhay pa. Ay, mga ganda ng view ng mga halaman. Papaya, yan. Pipitas na lang po. Panggulay. Ito guys, ang aming malaking kusina. Meron po kaming ref na pwede nyo mapaglagyan. Kung meron man kayong baon na mga salad dyan, kung gusto naman po ninyo magluto, meron po dyang lutuan, may gasol. Meron din po kayong magagamit na CR. Ayan. Ayan po yung aming lamesa na mahaba. Dito naman po tayo sa kabila. Pasok naman tayo guys sa loob ng aming tahanan. Nakikita ninyo ang mahaba naming mga upuan na gawa sa mga matitibay na punong kahoy. Kabilaan yan. Masarap itong upuan. Hindi masakit sa puwet. Maganda rin itong higaan. Hindi masakit sa katawan. Itong aming mga kurtina. Ang gaganda ng kulay nila. Itong kulay na to, mga pang Lucky Charms to eh. O, diba guys? Ayan. Ito ang aming mga higaan. Kasi po dito yung 8 tao, 10 tao. Lalo na kung kayo pagod sa biyahe, talagang matatanggal ang pagod ninyo. Walang foam cover kasi ikinakabit po namin ito pag meron na po kaming mga guests. Meron po kaming mga electric fan. Kabilaan po yan. Kung gusto naman po ninyong manood ng TV, meron po kaming TV, pwede po ninyong buksan. With wifi pa yan. At kung talagang init na kayo,
Meron po kaming aircon na pwede ninyong buksan. Meron naman po kaming CR. Buksan natin ang CR. Void tiles yan. Sa mga gustong mag-rent sa aming bahay, 10 person for only 4,000. At kung gusto niyo naman po mag-overnight dito, for only 6,000. Ibinigay ko na po sa inyo ang price para meron po kayong idea sa presyo, baka sakali na magustuhan ninyo ang aming place. Dito naman tayo guys sa aking mga halaman. Maganda rin dito, picture. Ayan, garden tour. Ayan ang aming mga halaman. Ako, excited na ako. Gusto ko na itong lumaki itong puno na ito eh. Para lalo pang magkaroon ng lilim dito. Hindi na mainit talaga. Ayan, meron kaming swing para sa mga gustong umupo at magduyan. Itong tent na to guys, ito po yung dadalhin namin kapag maliligo na po kayo para hindi mainit. Ito po ang lamesa. Diba? Hindi kayo mo maiinitan doon pag lumagpas na kayo ng 8 AM. Picture. Ang aming another kubo. Pasok tayo, yung aking mga koleksyon. Dito ko inilagay para hindi sila masyadong mabugbog sa ulan. Lalo na tong aking watermelon. Ayaw talaga sa ulan yan. Ayan, update ko kayo sa aking mga plants. Ganda ng Paraiso Verde. Ito yung aking Milano. Mas lumaki pa ang dahon niya. Yung mga nakapanood sa aking video sa mga collection plant ko, ito na po. Pang 3rd weeks, mas lumaki yung kanyang dahon. Dito naman tayo sa kabila. Mas lalong kumapal ang aking Burley Max. Siyempre kung may guest na tayo, tatanggalin natin yan dyan. Tatabi natin sila. Guys, papakita ko sa inyo ang pangalan nito, Electric Mosquito. O diba? Sa mga gustong mag-overnight dito lang sa kubo, ayan. Mayroong perfect para sa inyo para hindi kayo kagatin ng lamok sa mga gustong mag-overnight. Ito ang galing nito eh. Kahit yung mga malalaking insekto, talagang napapalapit niya. Talagang bumili talaga kami sa Viad nito. Para sa mga gustong mag-overnight sa gabi, kung dito lang sa kubo, ay perfect ito para sa inyo. Hindi na kayo kakagatin ng lamok. Pag nag-upa kayo dito, syempre bukod ito, kung mag-overnight kayo, 2,500. Kung hindi naman po, 1,500 for 10 person. Ayan po ang aming mga plants. Talagang stress reliever. May bonus pa si Manok. Hello guys, tamang upo lang po tayo. Tamang duyan. Hello guys. Lakad-lakad tayo. Bisitahin natin ang papaya. Meron lang ako sa inyo ipapakita yung ginawa ng aking asawa sa papaya namin. Ayan.
Talagang itinumban niya. Pero buhay pa, no? Miracle talaga. Tignan nyo guys. Ayan, tinumban niya yung papaya namin kasi dito siya lumaki, masyadong siksik sa aming bahay. Pero ang kanyang mga bunga, yung iba talaga niyan nalaglag, pero may natira. I-update ko po kayo. Mukha namang lumalaki yung mga bunga niya na natira. Lagyan pa natin siya ng mga pampabunga para talagang lalong lumaki yung kanyang mga bunga. Ito naman yung aking kamatis. Ayan, may bunga na. Kinuhaan ko na po yan ng isang malaking bunga. Ito po yung aking mga bagong tanim na pechay. Binhi pa. Ito yung mga snake plant ni mother. Ito yung aking succulent. Matagal-tagal na rin to. Sa wakas, nabuhayan na rin ako ng succulents. Dati hindi talaga ako nabubuhayan yan. Ito pa. Ayan. Ito naman yung aking kalabasa. Kakaiba tong kalabasa na to. Kaso lang, hindi ko alam kung kusabang natanggal yung bunga niya o inistorbo ng manok. I-update ko rin po kayo dyan kapag nagkabunga na uli. Ito, malaki na naman ang aming papaya. Ito po, hindi ko pa po na ipapakita sa inyo itong aming ubas. Ayan. Mas lalo pa siyang humaba. I-update ko rin po kayo dyan. Dalawa po yung tanim naming ubas. Ito po yung galing sa Maynila na nakalagay sa malaking timba. Nilipat ko na po. Ayan. Ito po, upo. Ito po yung mga tanim namin. Ako, masyado na sila naglakihan. Nakaka-excite na po talaga na magkaroon sila ng mga bunga. Pwede rin po kayo dito mag-view, mag-picture-picturan. Dito po, sa area na to, pwede po kayo mag-picture-picturan sa aming mga tanim na fruit bearings. Ito po yung aming duhat. Duhat. Yung mga tanim naming talong. Ayan, may mga bunga na. Ayan, sa mga gustong maggulay. Kung gusto ninyong humingi ng mga panggulay, meron dyan talong. Wow, nakaka-excite na itong avocado na to. Rambutan, sampalok. Sa mga gustong magluto, kung kailangan nyo ng tanglad, marami kami. Ayan. Langka. Ayun ang aming langka ngayon. Lemon. Lemon. Guyabano. Ito po yung update ko sa aming mga fruit bearings plants. Lakad-lakad tayo. Ito guys, yung hindi ko na ipakita sa inyo, ito yung galing Maynila na, ito yung pinakakauna-unahang Brazil ko. Kaya mga buhay na sila. Ito yung muntik ng mategi ng ulan.
aking mga gumamela. Dito muna tayo. Update ko kayo sa aking mga plants. Tulad nitong si Manjula, ba? Mas lalo siyang dumami. Sa loob ng 3 weeks, ayan guys. Ilang dahon yung dumagdag. Ang alam ko hanggang dito lang to eh. Bali 3. Ang lalaki oh. Lalaki na lang pumalit sa kanya. Etong aking name photos. Ayan. Mas lalo siyang kumapal sa loob ng 3 weeks. Ito guys, 'di ba, nung pinakita ko sa inyo, mayroon na naman siyang dagdag na dahon. Ayan. Mas lalo siyang dumami. Ayan, nilagyan na natin ng full yung aking Syngonium albo. Ito naman si Prince of Orange. Meron na namang dumagdag na dahon sa kanya. Yan guys. 3 na. Ito yung panibagong dahon uli. Yan. Nabawi. Ang aking Green Dragon. Ayan guys yung ugat niya oh. Aba. Gustong gumapang sa dingding. Ayan. Ipakita ko po sa inyo guys yung update ngayon after 3 weeks na blinag ko ang aking mga koleksyon. Ito ba, lumaki ang dahon niya oh. Wow! Ito may dagdag din oh, yan oh. Diba? Wow, itong aking Epipremium Aurea. Next time, syempre, pag blinag ko ito, magpo-propagate na ako. Medyo wala pang pagbabago si... meron na. Ito, guys, oh. Iikot natin ng konti. Ayan, guys, oh. Meron siyang, ewan ko kung ano to, kung dahon... Suloy, bagong suloy niya. Ayan, wow. Nagre-recover na talaga siya ang aking Queen of Elizabeth. Ayan. Yung Birkins ko, yan guys, oh. Lalo siyang gumanda. Eto, lalong nagbunggahan yung aking Mahicans. Sumabit na. Ang daming dumagdag sa kanya, guys. Yan, di ba? Ayun ang mga update sa ibang plans ko. Dito naman tayo sa kabila. Ayun, yung photos ko. Alam ko ito. Hindi ito Mahicans eh. Jade photos to eh. Pag kumapit pala siya sa sa puno, nag-iiba yung korte niya, no? Ayan. Yan. Sana po yung nakikita nyo. Itong aking kurason, maraming nabawas dito, pero tignan nyo naman, mas lalong lumaki ang mga dahon niya at marami pang dumagdag. Ito yung aking mga unang plan sa rooftop ko sa Manila na iprenopa ko. Ayan guys, stable na siya. Buhay na yan. Ito rin, nung umalis kami nun, after 3 weeks, maliit pa ito eh. Ayan, ano na siya, talagang dumami na yung leaves niya. Ba talaga pag nasa ilalim ng puno? Ito po, mas lumaki pa ang aking Jose Buno. Ayan. Ang panibagong dahon niya. Ayan, may nalabas na naman po. Ito, hindi ko ito na ipakita. Mas lalong lumaki yung mga dahon nila.
Tapos ito, nadagdagan ang croton leaves ko. Ayan o. Kung makikita nyo sa unang video ko, sa collection plants ko, hindi pa ito ganito kadami. Mas dumami ito ngayon. Papakita ko rin sa inyo itong portal ko. Yan, hindi ko ata ito na ipakita. Ito rin. Itong plants na to. Dito ko na itinanim. Ito guys, ito talaga yung aking silver sword. Buhay naman ito, kaso nga lang napakatagal niyang tubuan uli ng dahon. Ito yung isa sa mga plants na sinira ng aso ko nung binili ko to kay Ate Violi, napakaganda. Mahirap pala ang silver sword dahil ang tagal niyang tubuan ng mga dahon. Yung aking anthurium, ayan, may panibagong dahon. Ito pong aking mga anthurium. Mas lalo silang gumanda after 3 weeks. Itong aking green ceratum, wow, lalo siya nagmamaganda. Ito na yung aking mga alaga. Nakakulong na. Ito ipapakita ko, hindi ko ito na ipakita. Oh, may tayo ng ibon. Ito yung aking begonia na binigay ni King's Garden. Hindi ko ata ito na ipakita nung una. Ayan, yung mga ibang plants ko na nire-recover ko pa. Hindi ko alam yung totoong ID nito. Paki-comment na lang po. Pero maganda rin siya. Kasi lumalaki rin yung kanyang dahon. Ito parang nag-i-style Mickey Mouse. Ayan. Ito na yung sa harapan, yung pinakita kong dating aking Alocasia albo. Mas lalo silang lumaki ang kanilang mga dahon na serum. Kaso lang, nag-revert talaga yung aking Alocasia albo. So, ang dapat ko talagang gawin dito guys, kung talagang nag-revert siya, tanggalin ko tong green. Diba? Ito, hindi ko pa tiyak kung talagang green siya. Yun talaga ang paraan nun para bumalik siya sa dati. Yung aking mga lacerum, mas lumaki pa ang kanyang mga dahon. Dito guys, sa mga gustong mag-birthday, pwede po kayong mag-celebrate dito. Malawak po ang aming gate. Ito guys, ang ibang croton ko na hindi ko na ipakita. Ito, hindi ito masyadong makapal nung nandoon sa Manila. Mas gumanda siya dito sa Batangas. Ito yung aking mga croton. Ganda ng kulay niya. Ang aking triangularis. Ayan. Ito guys, yung ibang croton ko na hindi ko na ipakita sa inyo. Dito naman sa kabila guys, yung mga ibang fruit bearings namin na lalo pang kumapal at gumanda. Tumaas na rin sila. Ayan po. Ito yung aming dalandan. Wow.
nagustuhan nila dito. Mamaya ko na i-post yung yung mga ginawa nilang paliligo. Marami ko lang pupunta rito. Ito naman guys, balik tayo sa side na to. Naglagay ako ng kamatis. Ayan ang bunga. Pinabunga ko na. Alam nyo guys, mahirap din yung pagpapabunga ng kamatis dahil minsan ang bulaklak ng kamatis hindi natutuloy. May mga sikreto yan para matuloy. Hindi tayo gagamit ng mga kung ano-anong mga fertilizer dyan, kundi yung mga pang-organic lang ang ating gamitin na pwede na tayo makapagpabunga ng kamatis. Ito po yung aming mga bayabas. Mas tumaas na sila ngayon. I-update ko na rin po sa inyo after 3 weeks. Yung galing kay Ate Risa. Ito po, mas lumaki pa ang kanyang mga dahon. Bali, naging 2 puno na po siya. Kaya ipopropagate na rin po natin to. I-update po natin to sa mga next video natin. Shoutout po tayo sa aking mga subscriber, sa aking mga kaibigan sa YT. Medyo hindi na po tayo nagsha-shoutout. Matagal-tagal na rin. Kaya shoutout po sa aking mga subscriber na sina Elong Araos, Susan Galang, Nestor Ilaw, Daisy Pora, Nida de los Santos. Shoutout din po sa aking mga kaibigan sa YouTube na si Plantita Birdie PX, Girly Laminiro, Wency Daily Life, Dream Life and Garden, Easy Math with Coach Mike, John Adorabel, Friend Kingston, Yesha TV, Argent Rock, Nailings Life in the Province Vlog, Im Santillan, Neoli, Lola's Living, Country Slide, Life and Garden, Margie Pulido Vlogs, Relax Life, Aussie Dream Filipina Expat, Ogniras Garden, MP Barberry, Melinda's Vlog, Chorus Garden, Bobby Hang TV, Pataka ni Send, Dayday Pinay in Sweden, Arkitekto Hardinero, Fran Kingston, Ka Johnny TV, at Ann Kelly.